Pilipinas. At ngayon, narito na ang PCOO Media Briefings. Laging handa live sa RPN DZKI Special Coverage. Para makalabas ng nasa Middle East countries, no? Kung hihintayin pa natin yan, yung pamilya magbayad, hindi tatagal-tagal ng makauwi. Gusto namin within a few weeks or maximum 1 month, makauwi na, no? So, isa yung parang. Pangalawa, syempre, yung ating mga ating mga opisyalis ng embahada o ng konsulado, magkikipag-ugnayan sa mga local authorities para makuha yung nire-require na exit permit. So, may success naman tayo. Yung Kuwait, co-cooperate sa atin po dyan. Opo. May mga Pilipino pa bang naghihintay naman na ma-repatriate bago matapos ng taon, Yusek? Oo, pero ito po yung mga hindi sa Middle East. May konti din sa Middle East, pero automatic na yan kasi regularly may inuwi tayong mga Pilipino. Ang mga pinagtatrabaho natin yung mga victims ng illegal trafficking, meron tayong a few hundred, no? Sa iba't ibang mga bayan sa Southeast Asia. Mga pinangakuan ng trabaho bilang, kunyari, data encoder. Yung pala, pagdating doon, hindi data encoder, ginagawang pogo, illegal scammers, ganyan, tapos minsan sinasaktan kung hindi sila nakakakuha ng kliyente. So, we have a few of those, more than 100 sa iba't ibang bansa sa Southeast Asia. Kaya kung pwede po, nananawagan po kami sa ating mga kababayan na gumamit ng tamang recruitment process, no? Dumaan sa POEA, para lalo po mabigyan ng protection, mas mapabilis yung inyong pag-uwi kung kailangan. May tanong po si Mark Salazar ng GMA News. Ang kanyang tanong, Yusek, reportedly, the trend among Pinoy nurses, marami ang kumukuha ng caregiving job sa abroad. Mas madali daw makakuha ng trabaho kaysa mag-apply bilang nurse. Paki-confirm daw po kung may trend na ngang ganito. Depende yan sa bansa, may mga bansa yung ganun ng trend, pero worldwide, hindi pa namin nakikita yung trend niya. May follow-up question si Mark Salazar ng GMA News pa rin, Yusek. How many deployment per year pa rin ang cap natin for nurses? At reaksyon nyo sa fact that nurses here really are neglected kaya umaalis sila ng Pilipinas? Ganun po, wala naman tayong cap, no? Pinag-decision naman kayo ng Department of Migrant Workers. This is a POEA matter, so we will defer to them, no, about this. Sa ibang usapin naman, Yusek, ano ang masasabi ninyo sa overall na performance ng inyong tanggapan? Well, sa dinalag namin, pinari po, may na-receive akong text messages sa Pilipina na salamat po, nakikinig po kayo sa aming hinaing, sa aming mentality. So I would say, based on the performance rating sa mga kabayan, we are quite satisfied. No? However, we can always improve. Laging dapat isipin na pwede pang ma-improve lalo. Kaya gagawin namin yan for 2023. Anong mga programa, proyekto ang masasabi ninyong major accomplishments ng inyong opisina? Ang major accomplishments namin sila, yung pinatawag natin legal assistance fund. Yung pagbibigyan ng legal assistance sa ating mga kababayan. Kasi meron tayong, kung napansin nyo, no? Meron tayong mga kinakasuhan sa abroad. Pero, tuloy-tuloy, itong taon walang na-execute na Pilipino. Meron tayong mga Pilipino sa death row, halimbawa. So, dahil sa ating mga pakikusap sa local government, minsan president to president, ginagawa yan, walang death penalty ng Pilipino this year. So, isa yun. Pangalawa, yung sa Ukraine, earlier this year, walang nasaktan na Pilipino. Nagkagera sa Ukraine, na uli namin iba, or na tumawin papuntang ibang countries ng Europe. May mga seafarers sa Ukraine, hindi makalis sa kanilang sa dagat, no? Dahil inuhold ng authorities.
naayos din namin po yan. So that's a major accomplishment. Alinawan sa mga programa ninyo ang talagang pinaka nahirapan kayo at ano pa yung ibang mga challenges na inyo pong hinaharap sa taong ito? Kasi sabi ko po, yung problema ngayon yung illegal recruitment kasi may mga bansa, kunyari sa Laos, sa Cambodia, tumutulong yung local officials sa atin para ma-rescue mga kababayan natin na biktima ng illegal trafficking. Sabi niya mga ibang sitwasyon kasi yung tatlo daw, nakontrolado yung buong Myanmar. Doon pa sa border ng Thailand, yung major problem. Kasi nandun yung mga illegal operations. So, less than 100 sila, pero tumutulong ang Senado dyan, napakasama dito yung Senator Contiveros, at sa iba na Senator Padilla na nagbigay ng. At of course, we're working through as well para ma-rescue sila. Yun ang challenge ngayon. Okay. Ano po mga programa o proyekto na inyong opisina ang sa tingin nyo ay dapat mas paigtingin pa o pagtuunan ng pansin sa susunod na taon? Sir. Ang kailangan gawin, hindi lang ito DFA issue pero buong government, entire government approach. Pag umuwi ng Pilipino, paano sila may reintegrate? Meron tayong reintegration center, no? Paano sila bigyan ng trabaho? Nakikipag-usap kami with OWA at sa BMW about that. Pero para lang sa mga repatriate na Pilipino, para siguradong natitiyak nila, mayroon trabaho para sa kanila dito. Yun, kailangan pang bigyan ng pansin. May mga bagong proyekto o programa ba kayong nakalatag na o pinaplano pa, Yusek, para sa susunod na taon? Ano-ano po ito? Ang ginagawa namin ngayon, kasi yung statistics namin based on numbers ng Filipinos, puro estimates po yan. Kailangan natin gawin mas accurate kaya for the next year, meron kami tinatawag na mapping missions. Inumpisa na namin itong quarter, no? Pero next year, tuloy yan, mapping, mga opisyalis ng DFA, maaaring BMW, at saka with the help of our embassies, pupunta ko sa mga iba't mga sulok ng ibang bansa, tutulog, makikipag-usap sa local Filipino community leaders para magkaroon ng mas accurate number of Filipinos abroad. Kasi hindi lang ng Filipinos abroad, migrant workers, yung iba, immigrants, yung iba, sawang lokal. So yun, ang aming major project next year na ma-improve yung aming numbers ng mga kababayan natin abroad, na improve yung ating statistics. Opo, mensahe na lang o paalala sa ating mga kababayan, Yusek? Paalala lang, nandito po kami, kung may problema, huwag kayo mag-ulit, kayo pumunta sa BMW, kung kayo OWA member, no? Kung sila OWA member, or sa aming office, aming tanggapan sa DFA 2330 Ross Boulevard, kung may kamag-anak kayo na nangangailangan ng assistance. At pangalawa, kung yung sinabi ko, dumaan palagi sa proseso para mas magaling matulungan namin kayo. Kasi pag mabiktima kayo ng illegal trafficking, mahirap po yun. So, ingat po and happy holidays to all. Opo. Okay. Happy New Year din kay sa inyong may bahay, si Philippine Ambassador to Seoul sa South Korea, si Ambassador Tess Dizon de Vega. Siya nanonood din ngayon. Okay. Hello ma'am, dyan sa Seoul, sa South Korea. Alright. Happy New Year, sir. Okay. Muli ay ating nakapanayam si DFA Migrant Workers Affairs Undersecretary Eduardo Jose de Vega. Maraming salamat, Yusek. Salamat sir. Mga napagtagumpayang programa at proyekto ngayong taon at update sa mga paparating pa na programa ng MMDA, yan ang ating pag-usapan kasama si Undersecretary Frisco San Juan Jr., ang Deputy Chairperson ng Metropolitan Manila Development Authority. Magandang umaga po, Attorney. Welcome sa public briefing. Magandang umaga po. Sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga rin po at Happy New Year po sa darating na bagong taon. Opo, Attorney, this is Aljo Bendijo. Opo, Yusek, kumusta po ang implementation ng mga programa at proyekto ng MMDA ngayong taong 2022? Ilang araw na lang, 2023 na.
Aljo, magandang umaga rin sa iyo, Opo. siyempre. Sa ating mga programa, nakakatuwa naman na itong nakaraang taon ay maganda ang naging resulta ng ating mga ginawang hakbangin para po sa hindi masyadong mapirwisyo ang ating mga mamamayan na nag-celebrate ng ating Christmas holiday. Yan po ay dahilan na rin sa mga matagumpay na pagtutulungan ng DOTR at ng DPWH at siyempre ng ating mga establishments kung saan ang ating pong mga ang lansangan ay hindi gaanong nakaranas ng matinding trapiko. Yusek, alin po sa mga programang ito ang naging pinagka-challenging? At paano po natugunan ng MMDA ang mga naging hamon? Sa atin pong palagay, sa atin pong palagay ay yung paring trapiko sapagkat marami po ang naapektuhan sa araw-araw. Kaya yan po ay ating tinutukan at palagi po nating pinaghahandaan anytime, kahit anong oras ng araw, ay atin pong ginagawaan ng mga hakbangin upang maibsan ang perwisyo ng ating mga commuters sa lansangan. At yan po ay isang malaking challenge po na dahilan sa unang-una, dumami na po ang mga sasakyan na dumadaloy sa ating main thoroughfares, lalo na sa EDSA, na lampas na po doon sa pre-pandemic levels. Umabot na po tayo ng 420 plus, minsan ay umabot pa ng 430. Pero sa kabila noon ay na atin pong napadaloy ang trapiko ng mas mabilis pa rin kaysa doon sa mga nakaraang taon ng pre-pandemic level. Malaking challenge po ito dahil sa patuloy na pagdami ng sasakyan. Pinapayagan ngayon na dumaan si EDSA ang provincial buses hanggang January 2. Kumusta ang sitwasyon ngayon, Yusek? At kailan natin inaasahan ang buhos na naman ng mga sasakyan? Ang buhos ng sasakyan, siyempre sa darating na Martes, sapagkat sa Lunes ay holiday po o walang pasok ang mga opisina ng pamahalaan. At ang simula naman ng pagpapasok naman ng mga private companies at saka mga ibang eskwelahan ay magsisimula na rin po sa January 3. Nakahanda na rin po tayo dyan sapagkat taon-taon yan naman ang ating pinaghahandaan. Nakikipagtulungan tayo sa ating mga local government units at sa ating DPWH at DOTR para siyempre doon sa mga bus companies lalong-lalo na para makapagbigay po sila ng karagdagang mga sasakyan kung maaari. May tanong po si Ryan Lesiges ng PTV. Ang kanya pong tanong, Yusek, may inilabas na ba ang MMC para sa designated place sa fireworks? Ano-ano ang mga policies sa firecrackers? Yung pong mga designated places ay nasa mga LGUs po ang pag-identify. At sa ngayon ay wala pa po tayong update na information kung saan-saan ang mga yan. Ang mahalagang paghahanda po ngayon ay sinasagawa naman ng ating Department of Health kung saan ang ating mga ospital ay nakahanda sa ating mga mangyayaring mga injuries kung sakasakali man. Sana wag naman mangyari. At bukas, 29 December, ay mayroon pong walkthrough kami sa mga ospital para makita ang preparedness o kahandaan ng mga ospital na tumanggap ng mga magiging pasyente dulot ng mga pagpapaputok ng mga ating firecrackers po. Opo. May follow-up question si Ryan Lesigas na PTV. Hanggang alas 12 pa rin po ba ang deployment ng ating mga enforcer? Ngayon po ay naka-temporary na po na hanggang 10 o'clock muna sila. Pero baka po sa darating na simula sa Biyernes ay may babalik na po ang ating hanggang
alas 12 po. Opo. Nanindigan ang MMDA sa planong gawing flood resilient ang Metro Manila. Any update about this? At ano po ang pagsisikap ng MMDA para po ito ay maisakatuparan? Mayroon po tayong mga patuloy na pag-upgrade ng ating mga pumping stations. Nagpapalit po tayo ng mga makina na medyo kailangan na pong i-upgrade. At mayroon pong pumping stations na maaaring itayo pa. Pinag-aaralan po ang bagong pumping station sa Tatalon, sa Araneta, sa Quezon City. At sa marami pang ibang lugar ay dinadagdagan natin ang mga bomba o pinapalitan ng mga electric-powered na mga pumps. Yun po ang sinasagawa natin ngayon. At siyempre, yung patuloy na paglilinis ng ating mga estero, ng ating mga canals, tuloy-tuloy po yan. Hindi po humihinto yan buong taon. Araw-araw naglilinis po tayo ng ating mga kanal at mga daluyan ng tubig baha. Patuloy ang pagluwag ng restrictions sa bansa, mga panuntunan. Dahil sa COVID. At dahil dyan ay balik na rin ang pagsisikip ng traffic dito sa Calacang, Maynila. Ano ang medium to long-term plans ng MMDA sa usaping ito, Yusek? Ang tungkol po dyan sa bagay na yan, ang DOTR po ang ating katulong sa pag-aaral kung paano pa po madadagdagan ang mga transportasyon, mass transportation na kinakailangan po natin. At yan po ay nasa pangunguna ng DOTR. Sa panig naman po ng MMDA ay traffic management, ang aming po pinag-aaralan, yung mga intelligent traffic systems, kung maaari ay saktuparan. Malaking tulong din po sana yung ating mga CCTV, sapagkat dito po ay namomonitor natin ang mga sitwasyon sa iba't ibang dako ng ating Kamaynilaan. At sa pamamagitan nito ay mabilis po ang pagresponde ng ating mga enforcers upang makatulong sa pagpapaluwag ng masikip na trapiko. Kasama rin sa prioridad ng pamahalaan ang kapakanan ng pedestrians, pati na po yung nagbibisikleta, mga bikers sa Pilipinas. Ano po ang papel ng MMDA sa usaping ito, Yusek? Paano tayo makakatulong dito? Tungkol po dyan, yung pong dating ginagawa natin, yung paglilinis ng ating mga sidewalk para madanan po ng ating mga mananakay at ang mga walkers. Ang mga bicycle lane, pinag-aaralan doon natin, nagdadagdag tayo ng mga linya kung saan pwedeng dumaloy ang mga bisikleta po natin. At siyempre, patuloy ang ating pakikipag-ugnayan sa ating mga LGUs sapagkat sila rin po ang maaaring makapag-identify ng additional bicycle lanes. At siyempre, mga mabuhay lanes din po. Kung maaari ay dagdagan pa natin mabuhay lanes para sa ating mga pribadong sasakyan upang hindi naman maging masyadong masikip ang ating main thoroughfares o ang EDSA, Quezon Avenue, Rojas Boulevard. Bukod po dyan, inaasahan po natin na sa mga darating na panahon ay magkakaroon po ng karagdagang mga sasakyan sa bus carousel, mga train cabs na sa LRT, MRT at siyempre in the long term yung ating pong subway. Malaking tulong po ang maibibigay po nito upang lumuwag ang ating trapiko, mabawasan mga private vehicles sapagkat marami na pong maaaring magamit na sasakyan patungo sa kanilang mga patutunguhan. Isinusulong naman ng Department of Energy ang development ng mga tinatawag na green routes green routes para sa electric vehicles, Yusek. Opo. Ano ang coordination ng MMDA sa DOE para po sa proyektong ito? Sa ngayon po ay nihintay po natin ang kanilang mga rekomendasyon at pag-aaralan po natin. Pagkatapos po niyon ay atin din pong ikokonsulta
sa DOTR kung ano man ang kanilang magiging mga rekomendasyon. Siyempre, ang gusto po natin ay isang magandang koordinasyon sa lahat ng ating mga ahensya para po sa kapakanan ng ating mga commuters, sa mga mananakay at siyempre sa mga may-ari ng mga sasakyan din. Lalong-lalo na yung mga gustong gumamit ng mga green vehicles, malaking tulong po yan sa magiging kalinisan ng ating hangin dito po sa Kamaynilaan. Iniulat din na magiging libre pa rin ang Pasig River Ferry para sa commuters hanggang next year. Ano po ang details dito, Yusek? May sapat bang pondo ang MMDA dito? Meron pong binigay na pondo ang ating pong pamahalaan, national government, sa budget po ng MMDA para ituloy ang libreng sakay sa ating Pasig River Ferry. Isa po itong magandang pamamaraan upang makatulong din po sa pagluwag ng trapiko sa ating mga lansangan at isa pong magandang experience din para sa ating mga kababayan na natutuwa po naman at malaki po ang positive acceptance ang rating ng ating mga sumasakay sa Pasig River Ferry Service. Maaari po nating mabasa ang kanilang mga review sa ating pong website o sa ating webpage ng Pasig River, MMDA Pasig River Ferry Service. Okay. Target na ipatupad ito pong single traffic ticketing system sa Metro Manila sa first quarter ng 2023. Ano po ang mga preparasyong isinasagaw ng MMDA dito, Yusek? Nakikipag-ugnayan po tayo. Patuloy ang konsultasyon at mga major, mayroon po mga major points na settled na po. At ilalabas na lang po siguro o ipafinalize ang mga implementing rules na para po mapag-usapan na ng council upang isatupad na po at magamit natin sa lalong madaling panahon. Ano ang may tuturing na major accomplishments ng MMDA para sa year 2022? Yusek. Para po sa year 2022, masasabi po natin na ang malaking bahagi po ng MMDA sa atin pong ng mga kababayan ay ang unang-una yung pagpapatupad ng mga vaccination sa pagtulungan sa DOH at ang magandang accomplishment po ng MMDA yung amin pong pagkasungkit ng pinakamataas na audit rating mula sa Commission on Audit para sa fiscal year 2021. Binibigay ng COA yung unqualified opinion na kinonsiderang pinakamagandang opinion ng Commission na pinagkakaloob sa government agency patungkol sa patas na presentasyon o fairness ng financial statement ng MMDA. At ganoon din po yung atin pong rest bakuna, kids drive, kung saan ang mga bata na bigyan po ng pagkakataon upang mabigyan ng bakuna. So yung mga batang edad 5 hanggang 11. At meron din po tayong pagtulungan sa DOH, sa mobile vaccination drive, sa PITX at sa SMB Kutan, katuwang ang DOL noong January 2022. Meron din po tayong mga nagawang pagtulong sa pag-rescue na sa mga biktima ng bagyo ng Super Typhoon Garding. At meron din po tayong katuparan o naisagawa na moratorium sa pagkukumpiska ng driver's license alinsunod sa napagkasunduan ng MMDA, DILG at LTO. At ito nga yung sinasabi mo, Aljo, na magkakaroon ng single ticketing system. Pinapakabayan na lang natin sa LTO ang pagkukumpiska dahil ito ang nangungunang law enforcement agency tungkol dito sa mga lisensya. Sa ngayon ay magpapasa muna ng ordinansa ang mga LGU sa Metro Manila para hindi muna magkumpiska ng mga lisensya. Ang nakamit din po ng MMDA
sa ikatlong taon ang Freedom of Information Award. Ang FOI Commitment to Excellence Award sa ilalim ng agency category. Isinagawa ang nasabing parangal ng Philippine Information Agency noong November 2025. Binuksan sa publiko ng MMDA ang ilang Adopt a Park project sites. Maganda po itong proyektong ito. At kung saan po nagtayo tayo ng mga friendship parks sa iba't ibang lugar dito sa Kamaynilaan. Sa Valenzuela, natapos na po yung friendship park doon. Sa barangay, sa Disciplina Village, Barangay Bignay noong February 3. Sa Buting, sa Pasig, sa Linear Park, sa Barangay San Joaquin noong July 26. Ang El Polvorin Linear Park sa San Juan noong August 30. Sa Urban Green Space and Recreational Park sa Bayanan, Baywalk, Muntinlupa City noong September 5. Sa Hulong Duhat Plaza sa Malabon noong September 8. Sa Green Zone Park Phase 2 sa Barangay Bulungan, Parañaque City noong November 21. At sa Malabon People's Park sa Barangay Catmon noong December 2. Meron pa po tayong ibang mga gagawing mga pocket parks dito sa Kamaynilaan. Nakipagkonsulta na rin po tayo sa mga motorcycle associations upang magkaroon ng action plan para sa mahusay na pamamahala ng traffic sa Metro Manila. At nag-deploy tayo ng MMDA rescue personnel sa mga lugar na sinalanta ng Typhoon Kating, kagaya na sinabi ko kanina. At meron din po tayo palang bagong pinag-aaralan o isasagawang proyekto. Ito po yung pakikipag-partner ng MMDA sa mga tinatawag nating angkas o joyride ng mga motorcycle, gumagamit ng motorsiklo sa kanilang trabaho para maging emergency responders po sila kung kinakailangan. At tutugon sila sa emergency sa lansangan, katuwang ang ating pong MMDA. Nag-provide din po tayo ng traffic at road emergency assistance sa ilang mahalagang events katulad ng World Travel and Tourism Council Global Summit noong Abril, yung first State of the Nation address ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos noong July 25, at ng 55th Asian Development Bank annual meeting na dinaluhan ng mga foreign delegates mula September 26 hanggang 30. Meron na rin po tayong online filing of contest on traffic apprehension. Ito po ay ginagawa natin noong September 23. Hindi na kinakailangan pumunta dito sa aming opisina kung gusto niyo i-contest yung mga violations na inaano sa inyo ng ating mga traffic enforcers. Pwede niyo i-contest through online po. At ito ang fresh na balita. Matagumpay po ang ating Metro Manila Film Festival na kung saan ang awards night ay ginanap kagabi. At ang best picture para po sa ating kaalaman, sa ating mga nanonood ng mga pelikulang Pilipino ay ang The Litter. Second best picture, Mama Sapano. At ang third best ay ang Nanahimik ang Gabi. At nabigyan din po ng awards ang ating mga best actor at ang mga iba pong mga awards sa mga sumali sa ating pong Metro Manila Film Fest. Kung gusto po nating malaman ang kumpletong listahan ng mga awards at may oras po tayo, pwede po nating ituloy ang ating pong tanungan tungkol dito. Okay. Baka may nakalimutan ba kayo mga programa at proyekto na inasahang palalakasin pa po ng MMDA? Ano-ano ito, Yusek? Lalo na next year. Ang motorcycle lane, pinag-aaralan natin dahil naging matagumpay sa Commonwealth, ay maaari pong gawin na rin natin o pag-aralan ng sasagawa nito sa iba't ibang major roads din po dito sa ating Kamaynilaan. At siyempre, gusto natin na ang pagbaha ay talagang pawi na at hindi na mangyari, lalo na dito sa Kamaynilaan kung saan ito po ang ating capital, financial capital, government capital,
at marami pong tayong mga mamamayan na nandito sa Kamaynilaan. At sa atin pong mga kapaligiran, yung ating pong flood control, kagaya ng binanggit natin kanina, ay patuloy ang ating pag-improve, upgrade ng ating mga pumping stations dito sa Kamaynilaan. At ang paghahanda po natin sa ating ahensya para sa ating mga kababayan ay ginagawa natin sa pamamagitan ng sasayos o upgrade ng ating mga opisina. Meron po tayong bagong opisina na tinayo nandito po sa Vargas, Julia Vargas sa Pasig, ang bagong opisina ng MMDA, kung saan ito po ay na pinasinayaan sa pamamagitan ng ating Pangulong Duterte ito pong 2022. Maraming salamat sa inyong oras para po sa programa po ng Bayan. Ito pong public briefing. Yusek Frisco San Juan Jr., Deputy Chairperson ng MMDA. Stay safe, Yusek, and advance Happy New Year. Okay, Alice, magbabalik pa ang public briefing. Hashtag laging handa, PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Isang taong hitik sa pagbabago. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Puno ng mga di malilimutang tagpo. Queen Elizabeth was a life well lived, a promise with destiny kept. Mga pagsubok. At tagumpay na tumatak sa isipan ng bawat Pilipino. Simulan natin ang pagwawakas sa kabanata ng 2022. Sa isang komprehensibong pagbabalik tanaw, sinaliksik at binuo ng buong puwersa ng PTV News. Ako po si Aljo Bendijo. Samahan niyo akong buklatin ang kabanata ng 2022, ang bagong simula. Dito sa inyong People's Television. Bago tuluyang magwakas ang 2022, pasadahan natin ang mga pinakamainit na isyong ating pinag-uusapan kasama ang mga eksperto at kinatawan ng pamahalaan. Public briefing, hashtag laging handa PH, the year-end report. Abangan dito sa PTV kung saan laging handa ang may alam. Bibiyahe ba kayo ngayong Pasko? Isaalang-alang po sana natin ang ating kalusugan at sumunod sa safety protocols ng ating pamahalaan. Palaging maghugas ng kamay at limitahan ang paghawak sa mga bagay na madalas hawakan sa mga airport at pantalan. Maintain physical distancing kahit saan. Magsuot ng face mask lalo na sa matataong lugar. Hanggat maaari mag-online booking at web check-in na lang. Mag-isolate bago bumiyahe at sa inyong pagdating para makaiwas sa mga nakahawang sakit. Sundin ang mga local safety regulations sa inyong destinasyon. At i-report agad sa kinauukulan kung makaranas ng sintomas ng COVID-19.
Naway maging masaya, ligtas at tunay na makabuluhan ang ating Pasko kasama ang ating mga mahal sa buhay. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon po. Good news mga kababayan! Ang voter registration ay muling binuksan mula December 12 hanggang January 31. Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa lahat ng tanggapan ng COMELEC sa Pilipinas. Tatanggapin ang lahat ng klase ng aplikasyon mula bagong botante, transfer, reactivation, reinstatement, change o correction of entry at overseas to local registration. Bukas ito sa lahat ng qualified magrehistro. Download na ng inyong application form sa COMELEC website o kumuha sa pinakamalapit na tanggapan ng COMELEC. Huwag ding kalimutang magdala ng valid proof of identification kung magpaparehistro. Isang mahalagang paalala mula sa PTV. Kasama mo, naghahangad ng malinis at maayos na halalan. Para sa bayan. Kaya natin to. Kaya natin to. Nagbabalik ang public briefing, #Laging Handa PH at tiniyak ng Health Department na naka-alerto ang mga ospital at pamahalaan para po sa mga kailangan ng medikal atensyon sa pagsalubong ng bagong taon. Lalo na ang mga firecracker-related injuries. Dahil sa DOH, naka-white code alert na ang mga ospital bilang pagtitiyak na sapat ang mga medical personnel at facilities na re-responde sa ating mga kababayan. Batay sa tala ng kagawaran, 22 na ang naitalang firecracker-related injuries mula December 21 hanggang ngayong araw, December 28. Mas mataas ito kumpara ng 14% kumpara noong nakaraang taon sa parehong panahon na nasa 22. So kapag tayo ay naputukan o kaya ay nagkaroon tayo ng injury sa paputok, ang unang-una nating titignan, ano yung extent ng injury. Pag nakita natin na sobrang dami na ng dugo o kaya ay meron ng pagka-severe nung ating isa sa ating mga daliri o kaya kamay, balutin lamang po sa malinis na cloth ang ating injury at pumunta na agad sa ospital, wag na ho magpatagal. Ngayon kung mga minor injuries lamang naman, katulad ng maliit na sugat o di kaya na nagkaroon ng konting burn, hugasan natin maigi ng tubig at sabon at pagkatapos obserbahan natin. Pero ang pinaka-importante kasi kapag nagkakaroon tayo ng injuries na ganito, kailangan mabigyan ng anti-tetano na injection ang mga kababayan natin nagkakaroon ng ganito. So, ina-advise din natin na pumunta na rin sa pinakamalapit na primary care facility. Puno na pag-asa ang Senate Committee on Health na mapausay pa ang kalidad ng health services sa bansa next year. Ito'y kasunod po ng paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng 2023 national budget kung saan kasama na rito ang dagdag pondo na ilalaan po para sa mga health program sa susunod na taon at ang pag-recover mula sa pandemya. Sinabi ni Senate Health Committee Chairperson Christopher Bongo na mas matatag na public health care system at nakalatag sa pambansang budget na mas mapapakinabangan ng mga mahihirap at salat sa pamumuhay. Kabilang sa mga naisulog niya ay mapaglaanan ng dagdag pondo para sa medical assistance sa mga mahirap na pasyente, karagdagang super health centers, Cancer Assistance Fund, expanded free dialysis coverage ng PhilHealth at maraming iba pa. At ngayong nalalapit na nga ang pagpapalit ng taon, narabi natin ang mga pagandang isinasagawa ngayon ng mga pribadong ospital sa bansa with Dr. Jose Rene Negrano, ang Pangulo ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. Magandang araw po, Doc. Yes, good morning. Good morning po sa inyo. Opo, Doc, this is Aljo Bendijo. Doc, sa pagdaan ng Pasko, kumusta naman ang naging kalagayan ng mga pribadong ospital? Marami ba pasyenteng isinugod? So far, kung tungkol po sa COVID, hindi naman po, low risk pa rin tayo sa COVID.
Meron pong ibang nadadala dito. We noted na hindi COVID, but then of course yung mga dati na nagkakaroon ng mga hypertension, diabetes, If you will note dito po sa last week of the year, usually tumataas ang mga cases natin diyan. Siguro dahil po sa mga pagkain ng masyadong madami, i-indulge in, halimbawa, pag-iinuman, gano'n po, at saka sa mga pagtitipon, yun po. Ilang araw na lang, Doc, ay 2023 na. Anong mga pagandang ginagawa ngayon ng mga pribadong ospital? Well, yung po nga ating pinag-aandaan right now, of course, siyempre, aware din po kami dun sa possible na pagtaas because of the new variant ng COVID na BF.7. But then, of course, usually the symptoms naman are mild also. So our protocol are the same, the protocols are the same. Pero yung po ng aming pinag-ahandaan at the end of the year, of course, yung possible po na pagdami ng mga injuries, firecracker injuries, at naghanda naman po ang mga hospitals to do that. At pinapaghanda po ang ating mga healthcare workers, mga doctors, to attend just in case dumami ang ating cases po. May tanong si Tina Panginiban Perez ng GMA News. Doktor, dumarami rin ba ang kaso ng asthma and other respiratory illnesses dahil po sa fireworks sa pagsalubong sa pagsalubong sa bagong taon? Anong pwedeng gawin para maiwasan po itong mga asthma attacks at ilang pang mga respiratory illnesses sa panahong ito? Normally po, talagang tumataas po yan, especially yung right after the festivities, yung mga putukan pong yan, kasi alam niyo naman po, if you will note, dumadami talaga yung pollution because of the mga firecrackers, tumataas talaga. And then ito po ay masama of course dun sa mga asthma at sa mga may respiratory illnesses, So usually palagay ko napakagandang tulong din po yung pag-wear natin ng continuously ng mask kahit nanonood lang po tayo ng mga ganyan na mga firecrackers po na show dun sa ating mga local government. Opo. May tanong din si Leigh Alvis ng GMA News. Ngayong holiday season at sunod-sunod ang mga piyesta, dapat bang mag-mask indoors man o outdoors? Well, I think talaga pong mas maganda po yon na whether indoors or outdoors at hindi naman po tayo kumakain, mas maganda na ipagpatuloy po natin ang this last barrier ng face mask. Na sa ganun po, maprotektahan tayo, hindi lang sa COVID, sa other respiratory illnesses. Alam niyo naman po na common ngayon, ang flu, And the face mask po, pwedeng makatulong po yan na hindi mag-spread sa atin at hindi tayo ma-impact dito sa mga respiratory diseases na very common po dito sa mga lamig ng panahon po. Opo. Follow-up question from Leigh Alvis ng GMA News. Tumaas ba ang bilang ng mga pasyenteng may trangkaso? Paano po ito maiiwasan? Meron po tayong na-notice na konting increase. But then, of course, siyempre pagka mga trangkaso po, ang symptoms po niyan, parang kapareho din yan ng COVID, So we have to test everybody na ganun kung positive sila o hindi. Kung ang symptoms naman po ay mild, pinapauwi na lang sila. But then if the patients are immunocompromised and with comorbidities, then usually ina-advise po namin na magpa-hospitalize para po ma-observe natin. Opo. Kumusta ang sitwasyon ng COVID-19 ngayon, Doktor, sa mga private hospitals? Wala po naman tayong masyadong napapansin na pagtaas. We're waiting after this, itong mga festivities po natin. And siguro by the first week of January, we will see kung talagang tataas. Kasi talagang dumami ang ating mga magtitipon-tipon at ang pakikipagsalamuha sa ating mga kababayan. So, we're expecting na kung talagang nandiyan pa rin po ang COVID ay marami ang magpa-positive dyan. But of course, ang problem po hindi lahat nagpapatest. Ang po natin dyan, so far, low risk pa rin po ang admission natin sa COVID sa ating mga pribadong hospital.
May tanong si Red Mendoza ng Manila Times, sa tingin ba ng PHAPI ay handa na mga ospital sa posibilidad na maaaring i-lift na ang state of public health emergency sa Pilipinas at ang pagluluwag ng mga restriksyon? Ronaldo, alam nyo, for us, mas maganda po na okay lang naman po magluwag tayo ng restrictions, ano? Pero may epekto po yung pag-relief ng ating ng state of emergency or those things, ano po. It will affect not only marami po maapektuhan ng ating mga kababayan because of the usually itong ating pong benefits na nakikita nakukuha natin sa ating mga Department of Health, sa mga local government units. Ito po ay nakapagdepende dun sa state of emergency. At kapag na-lift po ito, baka mawalan po ng pagkakataon ng ating mga kababayan na makatake advantage nito. Katulad din po yan ng mga allowances na binibigay natin sa mga healthcare workers. Baka mawala po yan kapag na-lift po itong state of emergency. At sa totoo naman po, talagang nandiyan pa rin ang COVID. Ano po, mataas pa rin ang ating cases. So, mga 15,000 active cases po pa rin tayo. At ang ating paniwala po, siguro for the next 3 months o first quarter of next year, we'll observe po and monitor at pag nakita po natin bumababa, then that's the time siguro pwede natin talagang alisin yung state of emergency. May tanong pa rin si Red Mendoza ng Manila Times, na alarma ba ang mga ospital sa paglobo ng mga kaso sa China? Dapat ba magkaroon ng border control na Pilipinas para makontrol ang BF.7 subvariant? Well, of course, worried po kami. But ang pinakaano po dito kasi is the symptoms are the same. I mean, mild pa rin, but because of the high transmissibility po, maambalis pong maka-infect nito. Even yung infectivity rate po niya is doble kaysa dati na 10-18. Ibig pong sabihin, pagka may isang infected na tao, pwede siya maka-infect na 18 instead of 10 lang na dating sa dating variants. So yun po ang ating iniiwasan, na ang madali po o mahawahan itong mga immunocompromised natin, elderlies, at saka with existing diseases. At yun po kasi ang usually nagre-require ng hospitalization, ng ICU, mga ventilator dependents, at yun po ang sanang maiwasan natin na huwag mangyari. Alam naman natin, Doc, na talagang mahirap ang naging kalagayan ng mga ospital at medical frontliners nitong nakalipas na 2 taon. Ano po ang mga natutunan ninyo o na-realize bilang isang medical frontliner at opisyal ng PHAPI? Well, yan naman po talagang nasa ating pong calling yan, being healthcare workers. Talaga pong ganyan, we have to do that because that's our calling, Ibig sabihin na nandiyan tayo to serve our countrymen on the healthcare services ng ating bansa, So yun lang po ang ating we will continue, our private hospitals will continue to serve our beneficiaries, our citizens. And yun lang po, siguro inihiling lang po namin sa ating government, of course, kung meron kaming kaupo lang mga benepisyo, especially yung ating healthcare workers, may bigay nila. Sa ganun naman po, hindi mag-alisan po ang ating mga healthcare workers. So po. Mensahe na lang o paalala, hingin namin na doktor para sa ating mga kababayan. Well, siguro po yun, pagpatuloy po natin ang pag-iingat, yung minimum health protocols. Nandiyan pa rin po ang COVID, wala po pong sinasabi na libre na tayo. So, yung pong pag-wear ng mask anywhere, dapat gawin natin na sa ganun hindi tayo mahawa, hindi tayo makahawa, at para maprotektahan po natin ang mga mahal natin sa buhay na highly vulnerable. At yun po, kung kailangan po tayo, may lumabas pong bagong bakuna na kailangan i-booster sa atin, magpa-booster po tayo na sa ganun tumaas po ang ating immunity. At yun lang po siguro, and then iwasan na po natin maaari itong paputok, na sa ganun po ay hindi pa ito dumagdag sa ating mga problema later on in the coming year. Huwag na po tayo magpaputok, nang sa ganun po magligtas po tayo.
Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga, Dr. Jose Rene de Grano, ang Pangulo ng PHAPPY. Ingat sir at advance Happy New Year. Thank you po. Vice President Sara Duterte, pinanguna naman ang gift-giving activities at Davao City. Ang iba pa mga detalye sa report ni Julius Pacot ng PTV Davao. Nabiyayaan ang pamasko packs mula sa opisina ni Vice President Sara Duterte ang nasa 6,000 na mga residente ng Davao City. Pinangunahan ni VP Sara ang gift-giving activity sa lungsod noong araw ng Lunes. Nasa 669 special education o SPED students mula sa Apolinario Mabini Central Elementary School at Davao City Special National High School ang nakatanggap ng spaghetti packs at tig-5 kilo ng bigas. Ito rin ang ipinamahagi sa 1,500 na mga bata sa Tugbok District, gayon din sa New Valencia at Matina, Biao. Habang nasa 2,000 sidewalk vendors at 2,000 barangay functionaries naman ang binigyan ng pamasko sa People's Park. Pinasalamatan ni VP Sara ang mga Davaoeño sa kanilang suporta at sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at maging sa kanyang pamilya. Una nito ay dumalo rin ang Vice Presidente sa isinagawang gift-giving activity sa lumang bahay ng mga Duterte sa Taal Street, Bangkal, Davao City noong araw ng Pasko. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan. Mahigpit na pinagbabawal naman ang pagbebenta ng mga paputok sa lungsod ng Baguio upang mahikayat ang mga residente at bisita na sumunod sa ordinansa. Isang New Year's Countdown Program sa Melvin Jones ang inorganisa ng lokal na pamahalaan. Ang detalye sa ulat ni Ala Sunduan ng PTV Cordillera. Mahigpit na tinututukan ngayon ng Baguio City Police Office ang kampanya kontra sa pagbibenta ng mga paputok sa lungsod ng Baguio. May mga kapulisan na nag-iikot ngayon sa Central Business District upang agarang mahuli ang sinumang magtangkang magbenta nito. Hangad ng lokal na gobyerno ang zero firecracker-related casualty status at maging masaya, matiwasay at ligtas ang pagsalubong sa bagong taon, kung kaya't ipinagbabawal ang pagbibenta at paggamit ng mga paputok sa syudad. Alinsunod naman ito sa Ordinance No. 53, Series of 2009 ng syudad. Nahirapan tayo i-track down itong mga to kasi ginagaw lang guerrilla style. So, wag yung mga magbabalak pang magbenta kasi we have few days more to go to the New Year. Inuutusan namin ng mga yung mga bumibili na nag-uutos kami ng mga individuals na kunwari bibili, doon natatrack down natin. Kaya wag silang magkumpiyansa na hindi natin sila mahuli. And we will implement the law. Mahigpit din ang kampanyang Oplan Iwas Paputok 2022 ng Baguio City Fire Station na patuloy ding nag-ikot sa mga barangay at nagbibigay ng fire safety tips. Wala pa namang naitatalang nagbebenta ng mga paputok sa syudad hanggang sa kasalukuyan. Samantala, upang mahikayat ang mga residente at bisita na sumunod sa ordinansa, isang New Year's Countdown Program sa Melvin Jones ang inorganisa ng lokal na gobyerno para sa pagsalubong ng bagong taon sa Disyembre 31. Tampok dito ang konsyerto, bonfire at grand fireworks display. Ala Sunduan para sa Bayan. Maraming salamat sa ating mga partner agency sa kanilang suporta at sa ating programa at maging ang KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito hanggang bukas. Sa kupon, yung Likod Alzo Bendio, itong public briefing #LagingHanda PH.